Yo, what's good? Welcome to another episode of RB & Co. Sa huling episode, in-install na nga natin tong fairing sa motor. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo na. At gaya nga ng sinabi ko sa huling episode, ay magpapalit tayo ng lights sa motor. So, let's get to it. And ito na nga. Yo, so kung napansin nyo na hindi ko pinakita yung paglagay nitong headlights sa huling video kasi kulang nga yung mga screws ko at nahihiya ako at baka mabash nyo ako pero okay na, may mga screws na ako kaya all good. Tanggalin muna natin yung mga ilaw sa cowling. Honda genuine parts. Tapos ito yung part number niya, 33120 kph 901. Kinis men, Taikoto or Koito, hindi ako sure Ewan ko kung ba't hindi Stanley. Kung may alam ko pa-comment naman sa comment section. So ayan, bilugan. At quick tip nga pala, iba talaga yung headlights ng tulisan at bilugan, pero dapat alam nyo na yan kasi iba talaga yung hugis ng cowling nila. So i-compare natin yung dalawa. Yung luma halatang wala ng shine, and yung bago, siguro original pa tong lumang headlight na to, pero hindi ko lang alam. Next naman is yung signal lights and tail light. Ito yung part number ng tail light. So buksan na natin. Yung signal lights muna yung unahin ko. Ito yung part number nila. Yo, iba nga din pala yung signal lights pang tulisan at bilugan. Mukhang parehas lang sila pero ang alam ko iba yung mga mounts nila. Kaya kung bibili kayo, make sure na pang tulisan ba or pang bilugan. Ito kinis, syempre bago. Nga pala hindi kasama yung wires para sa harap. Di tulad nung taillight meron, pero wala namang problema kasi meron naman ako. Tapos same din yung brand niya sa headlight. And compare ulit natin. Ito, shaky. Ewan ko kung anong nangyari dito. Dito rin sa kabila. Tsaka may crack nga pala tong mga lens na to. Siguro nga original pa tong mga ilaw na to. Okay, so yung last naman is yung taillight. So ito yung dahilan kung ba't ayokong ilagay tong taillight na to sa huling video. Kita nyo naman, pangit na. Pero original siya na Stanley. So ito na nga yung taillight natin na bago. So kasama na yung wires or socket tatawag dito and may bulbs na rin. Ito naman Stanley. Siguro ganun talaga, hindi talaga Stanley yung front lights. At nga pala, parehas lang yung taillights ng tulisan at bilugan. So, no worries.
accessories doon kung bibili kayo. Okay, so like I said, binigay lang to sa akin. So hindi ko alam yung exact price niya. Pero nag-research ako ng onte at siguro more or less abot kayo ng 2,000 sa set. Or i-message nyo si Sir Wenzon, nasa description yung mga links niya. Ito nga pala yung luma kong set ng lights. Wala naman akong gagawin dito, so ibibigay ko na lang sa inyo to. And ang kailangan nyo lang gawin is screenshot nyo yung video na to. Syempre dapat naka-subscribe ka and naka-like sa video na to. Tapos isend nyo sa Facebook page ng RB & Co. Sa Facebook page ko na lang rin sasabihin kung sino yung nanalo, so i-like nyo yun. And alam ko naman na hindi na siya nasa best condition, so kayo bahala kung gusto yung sumali. And hindi ko i-shoulder yung shipping fee or delivery fee, so kayo pa rin bahala. Kung gusto nyo na legit na giveaway, tulungan nyo muna akong umabot ng 10,000 subscribers. Wala kailangan natin ng funds. At alam ko naman na kaya nyo yun, so let's get to 10,000 boys. Yo, ikabit na natin. Yo, so ito yung bolt na ilalagay ko sa baba ng headlight. Parehas lang to sa bolts ng cowling ko. Pinutol ko lang para dagdag detail sa motor. Okay, so ibalik na natin. Tapos itong bulb temporary lang para ma-upload ko lang tong episode na to as soon as possible. Di ko alam kung amber ba to. So tapos na yung front, yung taillight naman. Sayang nga kasi hindi pa to umabot bago natin ikabit yung kaha para di na tayo magtatanggal. Pero wala eh. Yo, so kung napansin nyo sa mga previous kong videos, nakalabas lang tong mga wires na to. So connected nga pala to sa taillight natin. Ito naman di na magagamit to kasi tinanggal ko ngayon para sa brake light. Yung nakakabit dito, yung switch.
kabit na natin tong taillight. So lagyan natin ng washers and bolts. 6x15 yung size nito. May mga bolts nga pala ako na nakalimutan nilagay sa huling video. Ito para sa pipe. 8x25 bata yung size nito eh. Ito din pala para dito sa brake arm. Yo, so tapos na nga i-install yung lights at masaya ako sa fitment. Iba talaga pag genuine eh, fit na fit talaga. Umaya na lang pala natin i-test kasi low bat yung battery at wala pang gas yung motor. Taillight din, fit na fit talaga, walang alog. Masaya ako pag nag-i-install ako ng mga genuine na parts kasi alam ko na mag-fit talaga siya. Di tulad ng aftermarket na minsan kailangan ng onting adjustments pero okay lang yun. Yo man, so hindi pala sila yung speedometer ko. Gumagana siya. Testing natin yung lights. Tapos kailangan pang lagyan ng flasher kasi hindi nagpipin. Yo, so nagulat ako kasi gumagana pa tong speedometer ko. Hindi lang pala naka-plug ng maayos. Kailangan ko lang palitan yung film nito and maybe yung lens. So good news yun. And hanggang dito na lang muna. Peace out boys.